Tubig, tubig. Wah, Refill, refill. Boss, tubig. Refill. Ano lang, kuna lang pala. Tagay na kung kukaling ka pa. Bato lang. Okay na kayo. Ay, nasa iba. Boss, boss, kini lang boss. Ay, kukuhan. Gel. Tara. Pare, ano natin pare? Ano boss? Ano? Kini kaya break. Oh, di break. Kaya isa kayo. Basta skin. Doon na lang kayo. Kita mo Reporto, sir. Kasi pagkari ninyo. Ha? Kung papoy dito? Papoy yan? Kapoy ko kayo na yan, kipulutan. Oh, saan ako tubig, boss? Layo ka. Manang yapaw? Usman? Eh, yeah. Ano ta? Kaya. Isa akong Hindi, mo na makabuka. Thank you. Tubig ko, pare. Yapaw. Ini mo adjustan? Ini mo adjustan? Yapaw. Ini masih ada itu. Ayo. Ada. Ya, cak. Ako itong bingkang. Ada. Ay, bingkang na. Pari. Doon naman. Bukahan man. Ano sa imong wifi? Ito ang dito nakita sa sa asawa na. Pilar to. Ay, nakakuha mo ba yung bar? Yan, bato na yun. Ito tayo. Pero nakatapak. Ah, kanay. Pero mo na yung normal. Tapak, sir. Ah, nakuha gani ha? May papi ka ba?